Magandang araw, ako po si JM De Jesus para sa Pasada Balita ngayong alas 4. Inanunsyo ng Department of Education o DepEd at ng Department of Budget and Management o DBM na nakatakda ng makuha ng kwalipikadong pampubliko mga guro at non-teaching personnel ang kanilang performance-based bonus o PBB para sa taong 2023. Ayon kay DepEd Secretary Sonny Angara, naisakatuparan ito dahil sa pagsisikap ng DBM at ng Interagency Task Force na namumuno sa pagmamonitor at pagtataya ng performance ng mga ahensya ng pamahalaan. Paliwanag ng DBM na aprubahan ang pagre-release ng bonus matapos makakuha ang DepEd ng 80 puntos sa assessment sa eligibility criteria na nagbigay daan upang makamit nila ang pinakamataas na PBB rate. Nangangahulugan na ang rating na ito ng 52% ng buwan ng sahod ng kwalipikadong kawani na mas mataas sa 48.75% noong 2022 at 45.5% noong 2021. Tiniyak ng DBM na magkikipag-ugnayan sila sa DepEd para sa paglalabas ng Special Allotment Release Order o SARO at Notices of Cash Allocation para sa disbursement ng bonus. Agad din itong ipinaalam sa mga Regional Division Offices sa oras na handa ng i-release ang pondo. Nauna nang inanunsyo ng DepEd na target nilang ipamahagi ang 2023 PBB bago matapos ang taon. Abangan ang iba pang mga balita mamayang alas 6 ng gabi sa CLTV 36 News. So ako po si JM De Jesus. Magandang araw po.